Hello guys, this is Sai again. I'm Sai Martinez Mato, ang proud vlogger ng Bures Island. Ayun guys, thank you so much. Magandang gabi sa ating lahat kung saan ka maglupalop ng mundo. Magandang gabi at magandang araw. Araw man sa inyo ngayon yon. Ngayon guys, isang simple lang itong tutorial. Gusto kong gumawa ng tutorial para makatulong din ako sa mga bagong sumampa sa larangan ng YouTube. Gusto kong ibigay sa inyo yung kunting kaalaman ko rin based on my own experience, okay? Kasi hindi naman po ako perfecto eh. Ginawa ko rin po ito. Gumawa din po ako nito nung una ko rin gumawa ng mga video, okay? So, gusto ko lang ibigay sa inyo yung mga kunting kaalaman paano yung title natin dyan sa baba. Mga dapat at dapat gawin. So, para maintindihan natin, papaliwanag ko sa inyo guys, yung mga simple lang ha, kasi nandyan naman kayo na may mga sarili na kayong mga channel, nandyan na. May mga, since bago pa lang kayo, gusto ko ibigay sa inyo yung mga tips na nalalaman ko rin talaga. So, ngayon guys, umpisahan ko yung una. Before kayo mag-start ng video, i-open nyo muna yung inyong portrait para mag-rotate ang inyong camera at pahiga po ang cellphone or cellphone man yung gamit nyo, or ako kasi cellphone kasi mahirap lang ako guys, wala akong camera na kagaya ng iba na mga magagara ang camera ko, wala, cellphone lang talaga guys, nag-start ako. So ngayon guys, i-open nyo yung naka-rotate na so nakahiga po dapat guys, hindi yung nakatayo kasi para landscape yung inyong video at naka full screen kapag panoorin ng iba, 'di ba? Kasi kapag nakatayo yung cellphone nyo guys, kalahati ka lang. Okay? Kalahati lang yung video nyo doon sa inyong cellphone. Okay? So dapat naka-open yung portrait. Ayun. Saan na ba ako? Pangalawa. Kapag gumawa ka ng video, important nakikita ka doon guys. Kasi kahit saglit lang makikita ka. Kasi importante yun eh. Hindi yung puro intro-intro, gawa-gawa lang kayo ng mga intro. Hindi. Yung nandun ka talaga, yung makikita ka. Kasi para original na ikaw talaga yung may gawa ng video, hindi mo nakaw sa iba. Kasi ayaw ni Lulu yun. Ayaw ni YouTube yun na nangunguha ka ng ibang video. Ayaw niya yun. Ayaw niya yung nanonood ka ng TV. Ayaw niya yun eh. Kasi copyright yun. Kapag nanonood ka ng TV, then gumagawa ka rin ng ng mga kasi may mga chismis doon sa TV, so i-record mo yon, hindi po, reuse po yun, copyright po yun. Huwag kayong gumawa nun kasi ayaw niya nun, madidemonyo ang inyong channel, matatanggalan kayo ng channel ng ads kapag ma-monetize kayo. Ayun. Sana ba ako, nakalimutan ko na. Pangalawa guys, kung gumawa tayo ng vlog or video, habaan natin ng mga 10 minutes above or kahit 15 or 12, basta hindi siya bababa ng 10 minutes. Okay? Kasi kapag na-monetize yung channel mo, ikaw kasi yung maglagay mismo sa inyong mga patalastas. Okay? So, kapag below 10 naman, hindi ikaw makapaglagay kasi si Lolo mismo ang maglagay niyan. So, para mas maganda, kasi pag mag-trending naman yung video mo, at least may 10 minutes, edi mas maganda ang watch hour ang dating ng watch hour mo. Okay? So, kapag, isang tip ko pa guys, kapag sa akin lang yun ha, sa experience ko lang to, kapag naglalakad ka, then kumuha ka ng mga video, kasi nga, kunyari, nag-hiking kayo, and then, yung video, laging nakaharap sa'yo, nag-hiking, sabihin nyo, guys, nandito kami, nag-hike kami ngayon, tapos nakaharap lagi sa'yo yung stick or camera mo, malimit kasi guys, iiwanan ka ng mga manonood. Kasi, dapat iharap mo sa view, yung magandang view. Kasi, total nakita ka rin naman dun sa umpisa na nakita ka na sa pag-intro mo pa lang dun, nakikita ka na yun. So, dapat iharap mo sa surroundings para mas hindi ka iiwanan ng mga manonood or hindi nila i-skip yung video mo. Okay? So, simple lang yun guys, based on my own experience lang. Then, saan na ba ako? Hindi ako ready sa kudigo ko guys. Nagtuwad baliskad. Ayun. Kapag na naman tayo, kapag gumawa tayo ng video or vlog,
dapat po, lagi po tayong humarap sa lens. Hindi po, lagi tayong nakatingin sa lens. Hindi tayo nakatingin dito sa screen ng ating cellphone. Kasi kapag tumingin ka sa screen ng inyong cellphone, wala saan? Kagaya nito, tingnan ko yung sarili ko, tingnan ko yung mga sarili kong mata, doon sa sarili kong video, hindi, 'di ba? Hindi ako nakatingin sa inyo. Pero mas maganda talaga guys, na tingnan niyo yung lens ng camera nyo. Kasi, parang tinitingnan nyo rin yung nanonood sa inyo. O, 'di ba? Ayos. Sana ako gumawa music. Sa music tayo guys. Ingat po kayo sa music. Pwede po tayong gumamit ng mga music na non-copyright. Pero po, yung mga music na may mga copyright, actually hindi naman siya maka-affected sa iyong channel. Pero guys, pag kumita ito, kapag na-monetize ang iyong channel, tapos kumita itong video mo, may kahati ka. Mismo yung may-ari ng video, or na-cover ng song na yon, siya yung kahati mo. So, habang wala pa po kayong copyright or wala pa po kayong copyright claim or copyright strike, ingatan nyo na po. Kasi pinakadelikado po guys yung copyright strike. Kasi yung strike, dalawang warning, andyan ka pa. Pangatlong warning, wala na. I-off na yun ni YouTube ang iyong channel kasi hindi ka nakikinig sa rules. Lumabag ka sa rules. Yun yung ayaw ni YouTube, yung strike. Okay? Wag po tayong basta-basta gumamit ng mga music. Kanta tayo ng kanta, record tayo ng record, tapos i-upload. Bawal po yun. Okay? So, may matutunan kayo dito guys. Simple lang naman yung mga tips ko eh. Okay? Yung gusto ko lang yung maibahagi yung mga kaalaman ko rin kung ano ang mga bawal. Okay? So, asa na ba ako? Ayun guys, isa pa rin sa ayaw ni Lolo yung panoorin mo yung sarili mong video. Kapag na-upload mo na sa iyong channel, huwag nyo na pong panoorin kasi ayaw niya po yan. Kukunin niya yung watch hour mo kasi ang tawag dito, ayaw niya yun. Isa yun sa ayaw ng rules niya na panoorin mo yung sarili mong video. Hindi. Sa channel mo, hindi. Bawal po yun. So, instead, makipagpalitan na lang kayo ng makipag-watch to watch na lang kayo sa iba. Unless may mga kaibigan kayo, makatulong para dumagdag sa mga watch hour nyo. Yun. Tapos guys, isa yung ayaw naman ni Lolo, yung pupunta kayo sa mga live stream, tapos nangingisda kayo. Tapos maya-maya lang, labas kayo dun sa live stream na yun, magbaba lang kayo ng link. Pagtapos, lumipat kayo ng ibang live stream kasi mangingisda ulit kayo. Wag nyo po yung gagawin guys. Dapat bigyan nyo ng hours gap talaga. Oo, yung isang oras ka lang or 30 minutes bago ka lumipat sa ibang channel, sa ibang nag-live. Kasi, madiditik ka niya eh. Kung anong ginagawa mo. Instead ng isda ka ng 20, ang lalagasin niya sa'yo, 25. So, kinuhanan ka pa niya ng 5. Kasi nga, nadidik ka niya na palipat-lipat ka ng live stream. Parang ang kulit mo lang, nakukulitan lang siya. Ayaw niya kasi yun eh. Kaya magtaka kayo, bakit binawasan ako? Bakit binawasan yung mga ganito ko? Eh kasi nga, lumabag ka sa mga patakaran niya. O, diba? At, pangalawa, last, ayaw niya yung mura ka ng mura sa iyong mga vlog. Kasi, papadalhan ka niya ng liham doon sa email. Na, pati yung naghuhubad ng medyo, sa mga lalaki kasi mahilig silang maghubad-hubad eh. Pero wala naman sigurong yung sa lalaki. Kasi ayaw ni Lolo yung mga ganun eh. Yung mga bastos masyado. Yung mga harmful. Maari kanyang kapag mag-apply ka ng monetization, mahirapan ka. Lalo na kapag may strikes and copyright. Sa copyright claim naman, ako meron. Pero bago ako nag-apply, pin-private ko muna yon. Tapos yun. Wala akong strikes guys. Kasi nag-ingat talaga ako sa mga music. Wala akong strikes. So, dapat ingatan nyo guys yung mga channel nyo habang bago pa lang kayo. Delete nyo na yung kung meron kayong dapat i-delete. Huwag kayong hinayang sa views habang bago pa lang kasi kapag matagal na tapos mag-a-apply na kayo ng monetization tapos wala na kayong time na i-delete yun kasi sayang yung watch hour. Kasi nagkahabol kayo sa watch hour. Ilan nga ba yung watch hour? 4,000 hours, tapos 1,000 subscribers. Madali lang naman hanapin yung subscribers na 1,000 eh. Pero yung watch hour na 4,000, mahirap yun guys. Isipin nyo yung oras isang araw, 24 hours a day lang. Tapos 4,000.
Yun ang mahirap. Pero dapat, ngayon pa lang, ingatan nyo na ang inyong YouTube channel habang nag-umpisa pa lang kayo. Yun po. Sa mga baguhan, sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Thank you so much. See you in the next vlog. And then, thank you po muna. Mag-shoutout po muna ako kay Sat and Play. Admin Sat and Play. Thank you so much. And thank you, Bibi Napoles, Nika M, Jinjin Cabales, Sir Angelo Ibanez, and Lorena M. Codelia. At sa aming barangay captain, Jocelyn Ibanez. Thank you so much. Michael Ibanez. Thank you. At sa aking mga tsahin dyan, thank you. Thank you talaga. Kay Yanson. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Thank you so much. At kay Bola. Thank you, Arlene Bola. Sana makuha mo na ang iyong ayuda. Ayun, guys. Tapos, thank you so much. Thank you talaga sa mga, sa aking mga mahal na manunood. Ma'am Genius, thank you so much. Survivor Les, and Rose Eve, Eviang, or Rose Eve, isa lang yan. And Tisay Bon, thank you so much. Traquel Robledo, thank you. Hindi man ako nakakapunta sa inyong mga, mga premiere. Sorry talaga. So, thank you so much, Baby Napoles. And, last but not least, Buddy Retroy and Joseph Limpiado. Then, thank you sa aking kinakapatid dyan na si Renanti Bausin. Thank you so much, Ikso, my kapatid, bro. Thank you. Maraming salamat. At kay Sir Javier, thank you so much, Sir Javier. And Bagwati Lal, Janya, Janha, I don't know. Sir Bagwati Lal, thank you so much for watching my video. Even you don't understand, thank you so much. See you in the next vlog. Bye-bye.